kamusta ngay ading? Alas 3, ti parbangon manghigmo sa sangiwin ni ayan. May sa papel na sirayan tasibay mo ako na ay ayatin ka. Di may sa anang tetken ka ket puso nga grumbab ken ka ngem di mo pulos pagdarupi tagtagain penaka tuy kantamang sagi tapuso siya tagrayo ken ka namin awan kapat padang adat kaunga awan makabulot natakat tuy puso si kalae diyan ko namin awan kapat padang adat kaunga natakat tuy puso si kalae biyak ko. Anang tetken ka ket puso nga grubab ken ka ngem di mo pulos pagarupi tagtagain penaka tuy kang tamang sagi tapuso siyang tagrayo ken ka kapat padang adat kaunga awan makabulot natakat tuy puso si kalae biyak ko namin awan kapat padang adat kaunga awan makabulot natakat tuy puso si kalae biyak ko si kalae biyak ko si kalae biyak ko.